Friends, malapit na mag-October, pero ang raspberries na to, nag-overtime pa din para magbigay ng bunga. Tingnan nyo friends, oh. Nakikita nyo wala talagang kumuha ng mga bunga, kaya nangalanta na lang. Ayan. Pero, nag-ano pa din siya. See, madami pa din siyang bunga, nabibigay pa din siya ng bunga. Tingnan nyo friends, ang ganda oh ng mga bunga doon sa loob. Healthy. Madami talaga oh. Healthy ang bunga. This raspberry na kahit hindi naman siya pinapansin ng mga tao, mga hayop, hindi kinakain yung bunga niya, pero yun talaga yung purpose niya sa life niya, ang magbigay ng bunga. Yun, ginagawa pa din niya. Kung ikaw po friend ay feeling mo hindi napapansin yung mga ginagawa mo, pagpatuloy mo lang friends hanggang may makapansin nito at kainin naman yung mga bunga nyo. And for today, kasi nga hindi siya pinapansin, sige kukunin ko yung mga bunga, ako yung mag-harvest para nasiyahan naman ang raspberries kasi achieve naman niya yung purpose niya. Meron ko tao kasi nagkukuha ng mga bunga niya. Ayan. Huwag na nating lahatin kasi iba overripe na eh. Yan friends. Have a nice day sa inyo.